guys. Alis na kami guys. Kasi malapit na sa Manila pamasahe. Ayan, ready na kami ngayon. Nakikita na natin. Ano yung lugar dito guys? Ito yung moments later. Yung gamit ko guys kasi hindi na kailangan na magkudkud pa guys kasi mabilisan to guys. Oh my God! Wow! Oh my God! Biryani na powder. Maglalagay ako ng ano guys. Ito guys, so brown sugar. So brown sugar. Ang timpla. Para lalong mas sumarap yung pagkain guys. Ulam. Okay, so ito na yung nangyari sa manok guys na may gata. Lumapot. Kasi palitan ko lang itong kamay ko guys. Napalit-palit lang. Kaya ang ginagawa ko guys ito. Kanan na ako guys. Oh my God! Wow! Guys, Oh my God! ito yung asawa ko. Siguro tama na itong nilagay ko na ano. Ito na guys. Ihalagay ko na kanin guys. Ganito ko magsawa ng ano guys. Gawa na tayo ko muna guys. Ang ako. Tatak ko na guys. Guys, lalagyan ko siya ng asin guys. Asin. Tapos ng tubig guys. Tubig. Ayan na guys. Dagdagan ko pa ng tubig guys. Tubig. Ayan. A few moments later. Wala nang maraming halo-halo guys. Kasi hindi tayo mga halo. Yan lang guys. Tapos A few moments later.
Ito guys, pinatalpit yung mga pisa guys. So, ito na yung panda guys. Ang lalagay ko na ngayon. Ito yun, tayo na Oh my God! Wow! Oh my God! kain. Ito naman, minsan lang naman. Kaysa bumili guys. Pag bumili ka, Oh my God! Wow! Oh my God! yan. Kasi wala akong ano guys eh. Wala akong pangbalot. Gagawa na lang tayo ng sarili natin guys. May sarili tayong version. Wala namang pakialaman guys. Basta makagawa ka ng sarili mo. Walang problema guys. Walang problema doon. Basta importante makagawa ka ng sarili mo. Tapos ngayon, lalagay ko na rin yung pipino guys. Guys, dito. Kasi parang hindi matakpan yung manok guys. Ang manok natin guys. Sili. Galing yan sa bakuran guys. Ito pang isa guys. Ito. Parang donut na sili guys. Galing din yan sa bakuran guys. Ayan na guys. Malapit na to guys. Malapit guys. Sibuyas. Ayan na. Ayan na guys. Okay. Tapos na rin guys.